Naaloy kayo ang among nagtigdong ago na naulanan. Murag gipok daw. Oo, basta kayo, no? Oo, sus. Luto na masarap. Sudan sa looy. Ano sudan sa looy? Di ang pikas. Hayag, hayag. Hayag ba ya? No. Ti. Asa yun, mga. Wala iwan sa inyo. Lan. Wala iwan. Tanggal na ko akong duyan kay mga tuwan. Takpa na. Ba, ako pisi, basa kayo, basa akong duyan na. Pati ka na yan ba? Pati. Spotting ba? Baha, oh. Sangi gani na. Mura na suba. Ti. Anong kusog ng spot? Klaro tayo sa picture. Kay spotting kayo na. Naka na. Sangi gani na. Awak, Wan. Sangi. Oo. Ano kayong baha ba? Anak. Hindi ka lagi ni. Dali na ni Mabaw. Ini nambah ko sa kan. Pag-video. Aman yun eh. Naisa oloy kayo. Nabasa ang duyan. Duyan ako. No, nagisi, ano basa? Kaya, ang nandito na lang. Tungkol kayo yung duyan. Ang bago ako nandito pagkahoy. Para di na kasa. Ito na, watak ka na sa mo. Tuwang ang uwan. Katlaw ni mo tuwang ang uwan. Katlaw, kita mo tulog. Paita, pinabulos lagi. Pati mo pagkaka. Oo, sudan sa naulanan. Sudan sa naulanan be? Sudan sa naulanan. Oo. Ore sudan sa naulanan. Oo. Hindi ba kaya na magka? Kaya lang, makalubog kita. Sudan sa naulanan. Lami kayo na ba? Pagkakarap sa alibat. Ang bahaka. Pagkakarap. Kini mo ni ang panang na kahoy na. Pagkakarap siya. Ilang po ibo na. Kini siya kini mong ibo. Ang baga, gahe na yung baga. Uy, tama lagi ka rin nagloko. Ako nagloko. Uy, Nagpaligin ko kayo na yung isaw-saw. Naano sa baha? Kina? Kina, kako ko na ko na pilo yan. Pilo yan, tayo. Kaya lumba, nagkakasam, hindi kakapamangulo. Pagkasam, tayo baha. That's number right, guys. Ito lang isa. At ang lamig, albaka na rin. Magdata sila dito albaka. Kumot ba ako? di kalapok. Ayak, sir, ayak. Ayak ba ya? Ano? Hindi po lirat na kayo. Toya, pwede kong balay. Buslot, kapal. Alam, buslot, basta happy. Nawa, anong sudan? Sudan sa nawanan. Iwang lang, sa kalam. Dapat kutsara di abim? Wala. Parisa na itong Wala sili. yung kutsara dito. Na sili kulikot.
tarbaho na, di basa man. Adi lang ko eh. Ya, Di magkuha sa kuan. Wow, sa akong kutsara. Bim, sa nilas, Bim, be. Bim. Nilas, kuha na akong kutsara, Bim. ya. Be. Isa. Basta na akong kutsara kay... Ay, wala may iwan pod. Oh, baha. Naray mo ka kusara. Nara. Mamre mo din sa nang gitaguan ito mo sa dalan kinadapit ta. Oh, guy. Sa man yung sudan? Wang lang taon, pinauwanan. Sudan sa naulanan oh. Naulanan, nabahaan sudan. Kanayan, hindi tayo nabahaan. Ngayon tayo sudan oh. Pero sili. Korean karot sa sili ba? Isa na lang buk bilhin. Balag na ulanan basta lamig sudan. Bago mo na yung bangko. Sa kayo no? Tuwang na ang ulan. Dahil dire na. Puti dire ah. Nabasa. Basa kay latay na dito. May snapling, isa ra ka buok, lindot gid ay duha snapling. Uwi na lang tanig ko sa... Kana mga higala mo ni snapling. Kana ba snapling na. Mao ni dere mga higala ang amuang trapal, among tent, Ay! among trapal Ayan nga po kay... daghay buslot ay klaro man day kayo sa video daghay buslot oh. Mautaw Na? niya akong gagwantahan gabi nga natuan ko. Ako tanang sa libo na. Oh, dagko dire. Dire dagko kayo. Mulapos laging langit. Oh, klaro man day kayo sa video day. Way kabutangan sa buslot. Pero okay na aga ni sa dahon. Okay na aga ni kay sa anibong. Boy anibong. Boy anibong. Paso para labo. Ida sa takan murag napanhilos siya. Oh, pahaway sa si Boy anibong.